Yan si Utol. Inotada na bulik. Kilo, Jun, Victor, Tonyo, Jun, Retreat, Nato, Tobing, Return. Sa doon tulo, upan lima, ito, ano. Sige na. Sige na, posisyon na. Bawas, pakai barang kabainan para diri ka bugina nun. Sige, bawas ha. Racing ng mga bangka. Tapos instrument, Luyo, naka-prepare ka na. Sige na. Bawas ito yung atin. Sige na ha. Ay nangilang pag-inulang ito na sila. Sige. Sisimula na sila. Bawas ito yung atin. Turupong, ang tinapusan. Kulawi kung nagtuturupong na kamo para parehas yung laban. Ready ha? Ano? Ready? Oh, ano ito natago ba? May mo nila saot. Pakita nga kami hain. Baka may makinahiling ngayon sinasakyan. Sige ready si Paloto, ready. John, ihawas ito yung atin, ihawas. Tukod na anay para di kinaanon. Bibiison daw nga di mo kuti ay, wala yung kita harik-rik. Sige na. Ano? Awasit lo yung atil. Magsisimula na po ang racing ng mga bangka. Itado nga daan yung dulong at to. Sige. Kung iti yung baloto, tapos Bisperas ito ng piyesta dito sa Kambante. Ready na? Ready na? Ready na ha? Ayan, magsimula na. Yan o. Waray na ilo ka na balabgan pa rin store. At na naman, balabag na naman pa rin store. Parinis na para makulit. Guys, ito magbi-video ako dito sa laot habang naghahanap ng balat si Utol. Ayan yung kaligiran. Tatakot ako baka mabitawan ko yung CP ko. Walang walang holder. Dito lang ako sa pumpboat. Doon si Utol sa likod ngayon. Saka yung kaibigan namin. Ayan. Ayan guys. Alas di ko rin makita, sobrang silaw. Hindi ko makita, binibideo ko. Ayan, isang kaibigan namin. Andun si Utol, medyo malayo. Ayan yung mga ibang isla. Kalmado ang tubig ngayon. Buti hindi mahangin masyado. Medyo maaga pa kasi. Ayan, may mga pumpboat doon sa kabila. Ayun si Utol, layo. Yung isang pumpboat sa kaibigan namin. Pero si Utol andun sa tabi.
Naghahanap ng balat kung tawagin nila dito sa Samar, Mercedes Stern Samar.